Sabi ko sa'yo mata mabulog. Ano? Ano sabihin gwapo? Apir. Pero tayo mag-a-apper, ay sabi mo, kamukha ko yung mata ni Butterbean. Ano? Hi guys! Masong gabi eh. Kakita mo kong mangga. Ya. Basta ni mangga, di pa sa iluon. Pakpakan dyan na. Basta ko yung na pa mo buras ko. Di ba ko buras ha? Inganin radyo ko. Katawa man ka. Diha. Hala, hinog naman em. Ay, no, green pagani. Hino oh. Buang na. Pero gahi ni siya. Lamin ni ka, paka-paka gapon ni. Ba't ang tawa ka dyan? Ano man nakakatawa dito sa ginagawa ko? Tawa-tawa ka para ka Bakit? naman may kausap na buntis. Bakit nakakatawa ba yung mukha ko? Kakatawa nga. Ano ba ako? Clown ba? Hindi naman ako clown. Nakilay mo ang tataas eh. Hilay? Oh, Bakit yung taas ba? tanggalin mo na ng kilay mo. Para lalong hindi gumanda ka. Ang kulit-kulit mo talaga, Goy. Anong goy? Oo nga, Goy. Di ba nakakita ka ng ubi sa cellphone? Yung mga Goy nga, hindi yan ang Goy. Tawagan yan. Uso ba yan ngayon? Oo, sila Minggoy TV. Shout out, Minggoy TV. Kakain ka ng mangga. Asim yan. Hindi ko mukhaon. Kumalambot lang kayo na. Di ka mukhaon. Mukhaon. Kain nga suka. Kasi may asukal. Hindi naman asukal yung sauso ko dito eh. Ujap. Ano? Ujap. Anong ujap? Ujap! Yung igat mo. Ha? Bastos ka? Ujap? Ano ang tawag sa ujap? Bisaya yun, alamang sa Tagalog. Anong alamang? Alamang! Ano nga ang alamang? Di ko alam anong klaseng sausawan yun. Yung alamang nga, yung ano, maliit na Nadiha. seafoods. Oh, seafoods. Ayan! Pero alamang yan. Alamang? Sa Bisaya, ano yan, ujap. Eee! Kulit talaga, boy. Ang uboy! Huwag mo kasi akong ano yun, kasi buntis ako eh. Buntis ka? Kung malaki yun dyan mo, buntis ka. Oo, pabusog. Buntis yan. Buntis ko di ho. Bisaya ka na kasi. Tagal-tagal mo na dito sa Bohol, di pa rin Ay, ako klaro Bisaya. ko talaga. Ha? Klaro ka. Klaro. Klaro Ikaw ba? ba klaro? Ano way klaro? Tapos ang mga tawag mo nga sa akin, unggoy, dati eh. Hindi mo ako nakita, baby pa ako dati. Oo nga. Ikaw kaya? Pugi ka eh. Yung mga goy, pugi yan. Kaya tinatawag kitang goy kasi Ako pugi. talaga umiyak, tapon ko yung ano mo, mangga mo. Wag. Makulong ka. Bakit? Nagabahan ako. Siyempre, napon mo yung grasya. Mangkain ba yan? Oo nga, mangga to. Hindi na yan? Diyan na em, tilawin ko na em, og di ba rin mo, og mulagapak pa rin. Yun na. Yun na din. Kakain ka pa nito, Goy? Oh, bakit? Sige, sausaw lang. Tignan ko lang hindi ka masiman. Tao mo, lagapak ba em? Kuha ka ng isang Ano? sasawa nga ng ano. Ano nga? Yan, ujap. Baka mahiwa yung kamay ko. Ikaw magdukto sa Kasi, akin. ano nga, likot-likot mo, baka matos yung agtang mo dyan. Anong aktang? Agtang dito, noo. Anong aktang? Alam mo, yung matulis yan, pa, ano ka pa dyan. Di ba rin ng Bisaya eh. Saya. Sayang ka ng Bisaya, hindi naman marunong. Aw. Diyan na guys, agatang mangga. Agatang sasawang karon lahi na pod, di na pod tong uyo nga batangan og asukal. Wala pod siya kanang naay. Alamang. Uy, lumi. Ah. Ujap. Mo ni siya ujap. Ano yung ujap? Ujap nga. Abagoong. Oo, wala pink. Bagoong may isda. May ani. Lami ikad Hala. Nana pala rin manggilaway karon. Ah.
Lami ra bagsasawan kay ujap. Ano, ujap ka diha. Hmm. Ayun oh. Plate mo, kakain ako dito. Kumain ka lang! Basta maasiman ka. Yan ang masabihin. Oo. Timmy, Hmm. pasok ka na sa loob. Oo. Eh, Nakakastorya. masarap pati tiri. Masarap, tikman mo. Tinga. Ay, eh. Tingnan ko lang masarap ba. O hindi. Ang gawin ko sa'yo? Ano? Wala. De! Asin! Sasaw mo ng asukal dun pag ayaw mo dito sa ujap. Ano, ul? Pag tinapon ko to, gabaan ako. Gabaan, siyempre pagka yan, grasya yan. Natapon mo, naku. Hindi tayo isa-scribe ng mga nagbo-vlog. Hindi. Bakit? Bakit ka? Hmm. Kaya pala, bawal ka maligo kasi buntis ka pala. Ka naligo ng dagat. Bakit ang buntis bawal ba maligo? Pwede. Magbukas ka ng kamay ha? Maglaway sila. Ngawa sila. Maglaway. Ay, may mangga naman sa kanila eh. Pwede naman sila magtanong. Ha? Hmm. Bawal i-vlog ang bakla pag ako. Hindi ah. Bakit bakla ka ba? Eh. Oo, nagustuhan pala yung lasa eh. Hmm. Anong magagawa sa'yo pag nakain niya ng anak mo? Hmm. Ano nga, bakit nga? Anong magawa dyan? Ano, ulitin mo. Anong magawa sa anak mo pag nakakain yan? Hindi pa nakakain yung anak ko. Ba't ka kumakain ng mangga? Para sa bulati ko. Bastos ka! Makain eh! Diri naman, di na lang makain. Sabi mo, bulati. Duk, Huh? kung kain kami ng tamilok eh, yung parang bulati. Nakita mo rin sa Facebook. Pag-iit ka? Oo, nasarapan ka pala. Makuwas ka ng kamay ha, kasi malangsa yan. Hmm. Pag naum sa malagay ko na naman. Hindi na, wala nang manggay. Lagyan mo, ang dami pa nga. Na? Lami dahil siya. Lami og nga ni mong iparis. Eh. Ano ba yan? Nangagaw ka na. Anong agaw ka diha? Ba't kilala nila ba ako? Hmm? Kilala nila ako? Hmm. Surprise sila kung kilala nila ako. Ano ka mga sir? Nahurot na. Nang, Yan, makabili ko ba? ano daw sabi ng Abraham eh? Ako na. Ako na kayo. Bye guys! Maghugas ka doon. Kala mo, sabi ko rin mo ko si Yasi. Kala mo di ay, manghamusan pa. Mukha na natag niya malagmangga. Wow. Dapat si Canbats. Oo, makul siguro na. Uy, arang iluha na. Kaya mo ako naman sa lini. Sa? Magkita Dami si Yasi. Walang hatag ni Malo. Karate. Ako naka pangagda.
Tamis Ako ni. orderon og masuya mo. Inapod. Kay gagmay. Mira, di madaw, di ko palitan eh. Tapos dis niya gini palit ko. Hala! Kakakaanda na. Ano ba yan? Lami na. Ang gana. Hala, yelo na. Wala yun. Tanan na gitong usa. Kalma na to. Guys, at ate maluti kay na konsensya ko ko na magagda. Lo! Dali, kaya na konsensya ko na stereo ko na sa nagdas mangga. Ay, di mo ko sa manginig. Ha? Yasir ako no. Oh, nagsawamit eh. Anong yasi? Sa Gawa ko no kagda. Kay si Yasir ko na, nagsawa ko na sila. Titiri. Hmm. Marites ka no? Ha? Marites ka no? Maritis. Ba't ka magsalita pag nabablog? Bakit para akong pipi niyan? Maraming pipi, sumagot. Uno. Nagsusukog nga na ah. Bakit nagagalit ka? Murag lamin ni sa kay ara ka baga kadyo kunog. O ano sa manggaha? Indian Mingo nga Amerikano. Diyan pa, Amerikano pa. Tiga ko oy. Subok ka. Mana, tuwa Dara, ka. dara. O boy, oyo. Tanggapin mo. Ay na! Lamay na ba? Minsan nga ako nagbibigay ng mga unggoy eh. Masarap no. Thanks man ka. Lo! Hala! Lamig eh. Lamig Lamig no. naman! Ha? Parang hinog. Hinog na nga eh. Hinog naman di ay. Ikaw naman nagmanggas mo lo. Ano? Eh, baho. Hilig baho. Nagbang tunaan. Ami be. Sabak. Dako-dako. Ano be? Unaan. Nagbang tunaan. O bakit pag tinawag mo ako, Bait, Boy ang tawag mo? Oo, kasi gwapo ka eh. Nga O pag tinawag ko ni Boy, ang tawag niya sa akin, Yasi. Di pa hindi yan uto, no? Tetawag kitang guy kasi gwapo ka. Saan ka na pala pangalan mo? Yasi. Parang artista. Yasi goy. Hindi ko makita yung anak mo. Gusto yung anak. Ang anak daw yun. Ano ginawa ko to? Bahala ka dyan, yung buras, wala ka yung tiyan. Laki ba yung tiyan mo? Hindi pa nga malaki kasi ano pa. Isang buwan pa lang. Pag mangarak ako, ang anak ko kamukha mo. Kasi pinaglihi ko sa'yo. Gwapo ka eh. Ang ganda ng mata mo. Pag hindi ka nakatingin sa akin, hindi ko yung kamukha yung anak mo. Nakakatingin ka sa akin, ibawag na lang. Pag nakatingin ko sa'yo, ang gwapo mo talaga, Guy. Tapos tinitingnan ko yung mata mo. Iba, kakaiba talaga yung Huwag mata mo mo. nga akong tingnan! Nainis ka naman, kaya nga ako kamukha ng ano mo, anak mo eh. Para, dalawa na. Yung anak ko, magkikamukha mo. Pag laki niya, kamukha ako na. Dalawa na kayo. Barkada kayo. Maligo kayo sa dagat. Kasi magbili pa naman ako ng lupa na tabing dagat din. Hindi ka papuntahin doon. Dapat doon din ako magtayo ng bahay. Maganda pa doon sa bilhin ko kasi yung buhangin sobrang puti. Parang bitsin. Parang ditsi. O bakit may magaganda mong bato dun, di ba? Wala. Mayroon. Porcelana. O, makiligo dun, huwag ka magsasama. Oh. Oh, ingit ka sa akin kasi yung ano mo, gagawin ko ng dagat, beach. Ang bahay. Ano? Tama ko na! Patrick ka naman! Sapak. Marami ka nang kasama sa akin ha. Namamalo ka na. Nakatatlong beses ka na. Mamamalo ako pag sinabihan mo, ganun. Na ano? Pas palungking ang puwet mo. Hindi nga. Nagagupuhan nga ako sa'yo eh. Abuan, di huwag ka tumingin sa akin. Oo nga. Siguro eh. Dapat magpasalamat ka kasi may nagupuhan sa'yo. Abuan, Oo nga. bakit kayo na mata ko? Pag may nagupuhan sa'yo, sabihin mo, thank you Lord. Maggwapo pala ako. Ganon yun. Naku, hindi kang pasalamat Kung sa... crush ko lang pwede magsabi sa akin gwapo. Hindi naman tayo mag-crush eh. Crush lang ba? Hindi tayo mag-crush. Dapat yung crush ko lang pwede mag-gwapo sa akin. Si Gingging, crush mo. Anong pingbay? Sapakin ko yun. Hindi. Si Gingging nga. Anong hindi yung kasama ni Boy? Manda ka sa akin ngayon, Boy ka.
Pagpunta ka na sa sunod, banda ka nun. Pumarap nga sa akin. Kasi, Di naman tayo jowa eh. Baka masabihin mo pa ako. Wow. Jowa na, jowa Bakit? na lang pwedeng tumingin sa... bakit ang magjowa lang ba magsasabi ng gwapo? Saka maganda? Naku, hindi. Yung tama. Tapos gano'n. Hindi ako tumitingin sa... Buti nga. May anak na. Buti nga, tinitingnan ko yung mata mo. Sinasabihan kita, ang ganda ng mata mo. Pag Buti sinabihan nga. mong magandang mata ko, Naku. lalaki yan siya. Dapat, sinasabihan, Anak ka dyan. Huwag ka na sumalita. sinasabihan kita, maganda ang mata mo. Oo, Gwapo ako, gwapo ako. oo, kung sinasabi ko sa yung mata mo bulhog. Ano? Ano sabihin gwapo ah? Hindi. Pag sinabi ko sa yung mata mo bulhog. Oo. Diri ka. Ano yun? Oh, kahit ang mangga. Tatawa ka. Sir, Yung bulhog na mata, katulad sa mata ni Bartleby. asli mo na eh. Ding. Masing ah. Manggasing. Ayaw kumain? Nakita yung mata ni Bartleby? Kenapa di? Yun, bulhog yun. Sa'yo nga, ang ganda nga ng mata mo eh. Kasi pag nakatingin ako, Sabay mo paliwatan mo. Biliit sa dagat din. Pando. sa... Naku, Yasi. Oo nga, kung may magsabi nga sa'yo na maganda ka, ay maganda? Gwapo ka, sabihin mo, thank you Lord. Kasi gwapo ka naman talaga eh. O, pag sasabihin ka na pangit, kung gagalit ka, saan ka sa dalawa? Sabihan ka ng Pag sinabihan gwapo. akong pangit, sapakin ko sa mata. Tapos magsasabihan ka na ng gwapo, magagalit ka rin. Hindi! O hindi pala eh. Kapir. Pero tayo mag-a-apper, ay sabi mo, kamukha ko yung mata ni Butterbean. No? Ano? Noong una kasi, sinasabi ko maganda yung mata mo. Tapos ayaw mong maniwala. Ayaw ko talaga maniwala, di ba? Sabi mo mata ni Butterbean. Oo nga kasi, noong una kasi sinabi ko sa'yo maganda yung mata mo, ayaw mong maniwala. Kumay-ngay! Kasi para kang attorney na bata eh. Oo. Tingnan ka doon. Oo, di ba ang mata ko ang pangit? O sa'yo, ang ganda nga ng mata mo. Ayun, yapay ko nga. Napit ka niyan, o. O, di ba, o. Ayaw pang maniwala. Tapos kinikilig ka naman. Kinikilig. Kasi hindi tayo batiin no, kaya hindi ako kinikilig sa'yo. Huwag sa akin mo gusto. Oh. Sinabihan mo akong wapo, hindi ko musugot. Ayaw na lang hindi ko musugot kasi galing ko tayo. Boy, may kang sugot. Diba, bakit hindi ako susugot? Diba sinabihan mo kung yun ang kalaan? Kinikilig naman kasi sinasabihan kong gwapo. Tapos pag galit pa. Pag ako talaga sinasabihan akong maganda, sobrang saya ko. Kapag ikaw masaya ka rin, talon ka ng talon. Kasi minsan lang yung tao magsasabi sa'yo ng gwapo ka. Bakit? Sino ba nagsabi sa'yo na gwapo ka doon sa Hindi Antipolo? tayo magbate kasi hindi ka naliligo eh. Dagat, loko ka pala. Ligo ka muna, sobrang bago mo na. Amoy ka namang ganyan, baguog. Hala! Kali, ano ba yun? Naligo ko ng hapon, no? Ikaw. Naligo nga! Naligo ka? Oo, dito sa banyo. Panyo nga. Tapos ikaw sa dagat, ikaw mabaho kasi sa dagat may naligo doon na mga, ay sa dagat may sinasaw doon ng mga karni, mga baboy na kinakatay doon yung hinugasan. Kung sabihin mo maganda yung mata ko, loko ka pala. Maganda nga, ano ba yan? Kung may ano doon, mabaho ako, hindi maganda yung mata ko, loko. Pag sinasabi ko naman ang mata mo parang mata ni Bartleby, nagagalit ka naman. Pag sinasabi ko naman maganda talaga yung mata mo, So, pag sinabihan kung pangit ang mata mo, anong gagawin mo sa akin? wala na akong gagawin. Okay lang, katanggap ko naman kung anong sasabihin ng mga tao. Pamakain. O, pag sinabi kong pangit ka, anong gawin mo? Okay lang, hindi ako magalit. Pangit naman talaga ako eh. Pangit nga, kasi pangit yung ibag mo. Pangit yung ngipin mo, hindi pa bulok. Magpatanggal ka natin ng ngipin. Wala na akong ngipin ng bulok ah. Ay naku.
ko, ginoo ko. Buti pa matulog ka na, boy. Hindi ako mananalo sa'yo. Diba sabi mo gwapo ako? Gwapo nga yung mga goy. Tingnan mo si Minggoy TV. Yung Tapos sinabi mo, si Pogi. Kasi Pogi ako. Oo, Kung Pogi. sabihin ko, titiri pangit ah. Sabi mo sa akin yun. Sige, Yasi Pogi. Yasi Pogi. O, ba't tayo, Aper? No. Goods. Simula bukas. Yan ang tawag ko sa'yo. Pag tinawag mo akong guys. Ang ganda nga ng mata mo, Yasi. Tapos yung pilik mata mo, kaganyan pa. Para kano ng kalabaw ba? Ganyan. Nang wag ba rin wag? Yung pilik mata mo ba rin wag? Ganyan, yung wag. Kasi lang, Tagalog namin wag eh. Ikaw. Umabad na ng mata ko. Di, tayo, kita matat eh. Yan, malamay ito Yan, nagigitang pilik nga na ng wag din oh. Gana ngayon. Pagting ko, hindi mo ako. Bakit ka ba nagagalit? Sabi mamin, maganda ang mata mo. Kapag may kasama kayo ibang bata, Hala. Tar. basta